Tanan gusto ko mo timbayang og maayong buntag sa mga taga-Duhali, Davao del Norte. May buntag. Ako day si Hana May. Usa ka dalaga, single but it's complicated. Kaniya to, taken ko. Apan ay mong taken for granted. Medyo ko ganahan og mga men in uniform. Or men in black. Kabalo ka ng mga lalaki nga naka-uniforme. Mga adariton yun na sila, bisag din na sila mga gwapo. Kung dili, tagtulo ang uyab, tagtulo ang asawa, tagtulo ka didang. I am not a cockfighter. Apan, idol og inday, sa diyang nanguyab ka na ko si Paul. Nausa ka PO1. Dito na nagsugod. Ang gapdot sa kong kinabuhi. Ano, good Paul, good? Anong imumukoy pa Maria sa uban pulis o mga sundalo o uban pang naka-uniforme? Kabalubiya man ka. Uy, kabalubiya ka ng mga men in uniform, mga kuan binaka. Ultimo, barangay pulis gani nga. Darit mang gani ng uban diha. Lahi alagi ko. Kaya dili ko susama nila. Unya. Hana, dili lang takay mong Hana, may mong hani pati ka. Abi ko di mo po, natagam naman ko sa una, kaya nagtrinig ko si Iti, niya pag kumanang uyab ko si Iti, adarit yapon, mapagani na nakatarbaho. O saan yung kao pa sa mo, piyawan na good ka. Kapalubayag ka ng mga ubang mga pulis diya nga mga adarit, bayag ka ayon na. Ay, gani, bundak nga ni. Kaya di lang baya akong makadungo. Hana, sultian ko ikaw. Pwede ba na ako ihala din akong kasing-kasing anak kanimo? Bahalag wala na ko'y kasing-kasing. Puslan man yung kasing-kasingan eh. Nagapitik tuod. Ako ato di, panang pitik. Alang man kanimo. Ikaw ba? Naunsa na ka? Ay ko diyan. Paul, ako ba, di mo gusto good ball nga masakitan? Kaya kabalo ba, matagam na ba gugug lalaki, di ba? Hana, kung barbecue ka, tirungan ko. Nga naman. Tuhugon ti ka. Paul? Bugas good ko, Paul. Nga naman. Kandusan ba ka? Luwag ko nga naman. Luwag ako, B. Oo ba? Ayaw ba? Kung bugas ka, pwede ba ti ka takson? Pwede ba ti ka gantangon? Taksa! Wala tagtarong yung ay di mo binuangi po lahat. Kita ka rin akong tirungan. Pinupog po, pitso manigikuan. Kaya na kayong batikulo ng nangato. Ay, Paul, ayaw. Mahadlok ko. Ayaw na si kahadlok niya. Di lagi kagaya tuliyon, ani. Paul, hinayay lang na, Paul. Paul. Han. Tama Asa na. di ka mo adto ng paki naman ka, wa man tatag-aaway. Dili kay kuan manggod. Mahapit lang ko diri sa inyo kay mananghid ko. Asa ba ka mo adto? Dami operasyonan sa Luzon.
Nain ka lagihan. Dili lagi ka nagkapanang hidayon sa kwa. Ora-orada lagi ka dayon. Nami operation sa Luzon mo nang kinahanglan ako na moadto gidayon dito. Unya ako diri. Dili ko di mo. Saan malang ko din eh. Balik ko dayon. Basta ayaw pag-text sa ayaw pagtawag kay delikado na. Wala pa yung signal dito. Grabe naman po na. Oy, bukil. Oy, signal. Wala lagi. Ha? Muna ayaw kong i-text, ayaw kong tawagin kung na ako sa operation mo. Ako lang mo text kung tawag ni mo pag makakita mig signal. Okay? Ayaw ko na. Mula ka na jud ka? Lako na jud ko. Unya, saan man lang ni? Pinaptik ng sata. Nabiyaan ko sa bus. Sige, bantay ka ha. Friend. May pasatsay, kinana siya'y pulis chay. Grabe kayo kapat. Friend ba kay? Ang imong pulis ba kay? Pulis kayong daw. Orang pulis dong. Anak ka, Chay. Anak tayo, uy. Ato kami kong uyab ka nga. Si Kuan, Jonathan. Malakot ko ato kay bisang dili pulis. Mura siya pulis na naon. Ay, bato mara. Nain na matugnaong, uy. Kusugin ako padagang motor, no. Ano kayo nagdana? Nangalarot namang buhon. Chichi. Kabalo ba ka? Amega? Ano ba na Mega? Inggit kayo ni sa imong pulis ba kay nagadala-dala din siyang patola. Pulis patola. Ay, ter. Ayaw yun na lang, ter. Kaya ka na yung patula, ter. Di yun na, malaos, ter. Hindi kayo ka, ter. Grabe. Ako yun. Katoong ulang sinatan kay ligit patola. Paliyaya, ha? Chichi. Kadala ang paliya. Kapag sure ka nga, nag-operate dito siya. Nagito sila operation. Oo, nasa sa Luzon daw to. Hindi ka siya makunta kay Kuan. Kanang, tawagan, bebe. Tawagan ako, ha? Tanawa, The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Di lagi siya out of coverage area lagi. Hala, uy, ampo, uy, i-pray nga ko. Ako, nagrosaryo na gani ko. Malayo to siya sa kuan katalagman dito. Kung mag-pray ka kay para dito siya maunsa. Lagi, uy. Salamat kanya, friend, ha? Lord, ayaw ito to. Pasag dito akong uyab dito, Lord. Kaya bisag ito gwapo, pero naigugma ba yung kay ko ato niya. Makalagot pa rin akong Facebook ay wala may nag-comment. Ako agad kaya naglagot sa kanya kung uyab ka si Jonathan ba? Kaya sa mga picture dito nga, tingnan lang happy. Sos nagkabag-bag yung dance sila naglagot sa kanya niya. Wala na rin sila ito ni Jordan. Wala! Amo ka na niya, uy! Ano, makakiyara ba ito? Hindi na sila sa mukon. Madamay man sa civilian, ana, uy! Uy! Sister? Anong nagtulo man na imong luha diya, sister? Excuse me, laway na. Para na makagirang buhang, uy! Ter, naglagot yung ko, Ter. Matalawa na ko nila. Sa kanila kita tanawa, oh. Naglagot ako, Ter. Sus, ginawa ka, mama. Ayaw, anak. Mabaak na bang ka. Naglagot ako, Ter. Unsa man na? Tanawa! Tanawa na operation bang aning-aning? Nato sa Enchanted Kingdom. Sa Boracay. Sa Kamikin niya sa Katibawasan Balls. Ellen Hot Spring o Cold Spring. Tanawa! Ikaw lang, girl? Kagwapa na kayo ng girl. Tama, naginig na ikaw. Lagi din ang picture. Tanawa, girl. Tanawa. Last week naman ni girl. Abi man ako nag-operation. May lain pa. Baka ako yung kani mga pulis yun. Kani mga pulis. Matalag yung katawanan ka. Matalag yung katawanan ka. Uy, talito tama na natin. Abi
Abi ba ako masadarit ng magtrabaho sa mga kwarta padala? Masadarit kinilin mga pulis di ay. Wakay, bukot mamam. Agay, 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 Kano yung mamukusag paon, ha? Ano may problema ni mo? Pangutanay mo kagalingon, meron isang pata ka! Anong bisag pa ko niya? Tubag ba? Namakaka. Lain nagtiyo sa konsensya, pero Wa ka nitugan siya sa Tinoo. Isa niya kung gitago di eh. Anuloy mo sa imong isa ka kulo kadidang. Imong ka nga mag-operasyon mo. Wala oy. Ayaw na. Sapan ka na. Mauna! Han. Ha? Kung saan na ito kang burakay, niya ito mo kamigin. Abi ba na ako mag-operasyon mo? Nag-operasyon tuli di ay kanda. Wala ka magkakay kanda. Mura na ba yung kagwapo? Mura na ba yung kagbright? Pati na ba yung bugo Tarawa rin mga text ni mo. Bugo kay kang dirigsa, no? Ako sa wrong spelling. Maninood mong ka. Paano gawin yung kay Puago daw anak ka? O sige. Masalamat ka ni ka kay ako ka. Sexy kayo ko. Patol ko ni mo nga. Di kay katatong gwapo. O sige. Ang kuno na ko na ko yuyab. Ano dyan mo mga pulis ang salig mo sa inyong uniform? Isa ka to? O uyab na ko to dito. Ang laag mi. Namakak ko ni mo. Sugot na lang gud ganduha mo. Litaw pa bitaw ko. Kamagani mo daw eh. Kamagani mo daw pretihila sa hindi mo mura ba yung kagwapo? Sige na ba? Doon lang ba? Sugot na lang ba? Paul, di na ko Paul. Magbulag ta. Silan. Doon na lang gud. Mugod total uban to ko dito. Magbulag ta! Bitaw ka. Ug na ako diri. Ikaw mo ba yung Kamagani mo makakabot? daw tuhugon min mong duha? Parang gugo terungan gugo. Batikulan gud mo gatay dito gud. Magkakagnaw. Sige na han ba? Doon na lang ba? Magkakagnaw? Okay. Diyan ka na! Sige na ba? Doon na lang ba? Kagwapo! Doon na lang ba? Pangit! Naglagot yung ko idol og inday baga